Today ay pupuntahan natin ang nakatagong paraiso na matatagpuan sa probinsya ng Southern Leyte. Di lang pang relaxing o pang gitawin yung summer. Perfect din to sa mga naghahanap ng adventure. Kaya tara at samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon. Destinasyon natin, Tomas Opus, Southern Leyte. From Sugod ay kailangan lang nating bumiyahe ng around 15 to 20 minutes papuntang Barangay Cambite ng Tomas Opus, kung saan magsisimula ang adventure natin. Municipality of Tomas Opus is a 5th class municipality in the province of Southern Leyte at pinubuo ito ng 29 na barangay. According sa 2020 census, it has a population of over 16,990 people. At isa sa mga barangay na ito, nagtatago ang isang paraiso. Sa Barangay Camansi, matatagpuan ng isang talon or mas kilala sa pangalang Mabawud Falls. Good morning. Good morning. Good morning. Magandang tanghali. So, andito na kami sa may jump off ng papuntang Mabawud Falls. Hindi namin alam kung ilang kilometro o ilang oras nating tatahakin itong falls na to. Ito yung madadaanan nyo. So, siguro may re-recommend namin. Mas maganda pag pumunta kayo rito ng mas maaga-aga. Wala ka pa makikita any signs of falls dyan. Talagang malayo-layo pa yung lalakbayin natin. So, matindihang adventure to. Ito na yung magiging umpisa ng pag-explore natin sa buong Southern Leyte. Papasukin natin yung mga kasulok-sulukan nitong Southern Leyte. Naong be, naong saganghang. Madyo man isa ka nagpanagpandong man. Oh my love, ikaw istorya ang binang bugat be. Hindi, kumbati na. Hindi ko istorya. Istorya mo rin dapat mo. Wee! Ate, how's your day? What are you doing for living, te? Dai Dora, da? Talaga namang adventure bago mo marating ang paraiso na ito. Sobrang tarik ng daanan pababa ng falls, and around more than 100 steps yung hagdan pababa ng falls. At ang mas mahirap, ang paakyat. Pero sa ganda ng mala jaw-dropping na view na makikita mo dito, ay masasabi mong worth it ang pagod ko. According sa mga barangay tanod na naka-duty dito, noon ay may entrance fee talaga sila dito na 10 pesos. At ang mga cottage rates ay nasa mga 200 pesos. Pero sa di inaasahang pangyayari, ay hinagupit ito ni Bagyong Odette. Ngayon, kasama ang ilang barangay officials at mga residente dito, ay unti-unti nilang inayos at mas pinaganda pa ang lugar na ito. Ngayon, ayon sa kanila, ay dinadayo na ito na hindi lang ng mga taga Southern Leyte, kundi ng mga karatig region. Kaya naman, sa mga naghahanap ng pwedeng pagpasyalan ngayong summer, ay sigurado ako, isa to sa mga dapat nyong i-consider sa listahan nyo. At tandaan, di man natin gustuhin, ang pagpunta natin sa mga ganitong lugar ay talaga namang may kaakibat o posibilidad ng disgrasya o problema. Kaya't hanggat sa makakaya, iwasan nating gumawa o magdesisyon ng posibleng kakapahamak natin o ng mga kasamahan natin, o kaya't sa mga taong kasabay natin.
Para mas ma-enjoy natin yung lugar, be responsible. At syempre, pag may outingan, may tsibugan. Uy, iswag magdulay kay Bingka, Bingka. Wow, ang lamia, Judge sa Biko. Dire. Shout out my love. Te, shout out my love, Chusi. Tusi, te. Para naman mapanatili natin yung ganda ng lugar, ay dapat nating linisin ang mga pinagkainan natin bago natin lisanin ang lugar. In your cold war anymore, oh no. Kay sarap isipin na meron pala tayong mga ganito kagandang lugar na matatagpuan lang dito sa Southern Leyte, na pwede nating maipagmalaki hindi lang dito sa rehiyon natin, kundi sa buong Pilipinas. Bilang isang aktibo sa mga online platform, ay unti-unti nating tuklasin at ipakita sa buong mundo kung gaano kaganda ang Southern Leyte. Mapadpad man tayo sa kahit saang sulok ng mundo, ay sana bitbit natin sa isip at sa puso natin, gawa man ito ng tao o taglay na bigay ng Panginoon, na dapat nating protektahan, alagaan at bigyang halaga ang mga likas na yaman na ating nakikita ngayon. Nang sa gayon ay makita at maranasan ng mga susunod na mga henerasyon ang ganda ng mundo. Kami ang Team Janglin nagsasabing anuman ang mga pangarap mo sa buhay, huwag mong bibitawan, gawin mo ang lahat. Hanggat wala kang tinatapakang tao, pagpatuloy mo lang. Maraming salamat sa suporta at kita-kits sa susunod na adventure. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.